So magkano per kilo ngayon tilapia Batangas? Ano pa rin, 120. 120 ang per kilo. Eh sa mga bangus natin magkano? Kain natin, 160 pa rin. 160 po ang per kilo ng mga bangus dagupan na pandaing. So shout out sa iyo Kuya Romy. Pasupport po natin si Jam Apparel. Sitang, no? Masumato ka na sa ulo, 190. Saka mga isang talakita Basta na naman, maliliit. 230 na lang. Ayan po ay 300 pesos kilo. Bali 150 po ang kalahating kilo. Tumpok na mga isang kabate. At may mga dilis din po tayo. Ayan. Yan po yung mga mabibili po ninyo mga tumpukan na pangmasang presyo. Tumpukan 50 pesos din po. Yan po ay mura na po yan sa 100 pesos tumpukan. Masarap po yan sa adobo. Nanay, shoutout po Nay. At meron na naman kayong pusit ha. Sabi ko na nga ba eh. Masarap lang yan Nay. Ano to? Daging lang harina. Tapos dugdug sa mantika. Masarap yan. Bangus, 100 pesos tumpok. Mga isang tawili. 50 pesos din po ang tumpok. Gulyasan, 100 pesos. 120. Ayan. Pwede kayong pumili ng kanilang mga latagan ng isda. Kung anong size po ang inyong bibilhin. Good morning po. Ayan, 100 pesos po. Sariwang mga isdang chabeta. 100 pesos tumpok. Magkano po sa tilapia malalaki? 140. 130. Sasa po ay yung mga pinipili natin, no? Ito po yan. Ito po yung parrot fish. So, ang ganda ng laman ng parrot fish. Good morning, Boss Art. Magkano yung presyo ng parrot? Ayan, 160. 160 ang per kilo. So, 240 po sa magagandang mga binduan. Ganda ng binduan ni Kuya Warren, no? Kita. Ayun, 200 pesos po na mga per kilo, no? Boss Aris, magkano yung binduan mo ngayon? Biluan, 160 na to. Oo. 240 240. na presyo ng binduan. Bitilya. 200. Ayun, 200 pesos po yung mga kilo, no? Sigarilyas ngayon, 100 pesos na kilo. Sibuyas natin, magkano per kilo na pala? 160 per kilo. So, yung presyo natin, no? 160. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo ay mag-a-update ng kanilang mga latagan at para din malaman ng ating mga kababayan ang mga presyohan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong uli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Tamang kaliskis ka na naman. Namamaga na ba ang kamay? Ayun, sinasabi ko, puro tusok na naman ng tinik. Kahapon nga natusok ako eh. Yung malaki mong tinik dyan. Akala ko napako ako, yung pala tinik. Bumaon sa tsinelas ko kahapon. Masyado kang makalat. So magkano per kilo ngayon tilapia Batangas? Ano pa rin, 120. 120 ang per kilo. Eh sa mga bangus natin magkano? Kain natin, 160 pa rin. 160 po ang per kilo ng mga bangus dagupan na pandaing. So shout out sa iyo Kuya Romy. Pasupport po natin si Jam Apparel. Na kanyang account ay sa Facebook, Jam Apparel, no? Pa-support po natin. So shout out sa iyo Kuya Romy. So ingat po lagi. God bless po ang kalusugan ha. So lipat na ako sa ibang area pa at makapag-update na ng mga iba pang latag. Thank you. Alright, so ganitong kadagsa ang ating mga kababayan na namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tuloy-tuloy po ang ating update. Tingnan natin yung mga presyuhan ng kanilang mga latag, no? So tawid lang tayo dito ulit sa kabila at ma-update natin yung kanilang mga presyo.
Oh, shoutout. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Good morning pa. Shoutout pa. Shoutout pa, good morning. Late ka na, tanghali ka na. Opo, tinanghali ng gising. So, ito yung mga latagan po nila ng mga bangus, no? So, dagsa po ang ating mga mamimili. Nakita niyo po yung hilera na yan. Ganyang kadagsa ang ating mga namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito yung mga presyo ng kanilang mga latag ng 200 pesos kilo ng mga yellowfin tuna. Ang gulyasan po natin ay 100 pesos kilo. So, dito 170 yung mga bangus. Meron din pong tumpok, 150 po, no? 2 piraso. So yung bangus pandaing po doon ay 150 po na kilo. So yun po yung latag ni Ate Pam ng mga bangus pandaing. So busy siya at hindi natin siya makausap. Yun na lang, imbes sa sabawan. So sisingit tayo sa ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. At yung mga kilo dito, no, fresh na fresh po yung kilo dito ng latag. Yung mga isdang, mga pangatin. So, ito tayo. So, yan po yung mga update ng presyo. Ito yung mga sariwang isda na ating ibablog. Ito po yan. Yan po, pitang. No? Mas ito ka na sa ulo, 190. Saka mga isdang talakit Basta na naman, maliliit. 230 na lang. Yan po ay 300 pesos kilo. Bali 150 po ang kalahating kilo. 200 na lang ang kilo. Magkano salmon na local? 200 po ang per kilo. Local na salmon. Pero may sakit na yan, yung ulo na yan. Eh dito magkano kilo? 260 ang per kilo. So yun yung mga update natin ng kanyang latag. Salamat ha, thank you. So shoutout po, good morning Ate Pam. Pasupport po si Vendor Mix Official. Salamat po. At ito talagang hindi tayo makasingit sa ating mga kababayan. Ayan. Ayan, mga 180 no? 200 ang kilo no? So yan yung mga presyo ng gulyasan at mga bangus no? At dito ay mga yellowfin tuna, 200 pesos na kilo. 200 po ang kilo at may mga tumpok din po dito na mga iba pang klaseng laman dagat. Ayan po ay 50 pesos tumpok na mga isang kabase at may mga dilis din po tayo. Ayan. Yan po yung mga mabibili po ninyo mga tumpukan na pangmasang presyo. Tamban natin no, 50 pesos. Ayan, pang-ihaw na tamban, murang-mura, pangmasang presyo. At mga tumpukan, 50 pesos din po. Ito yung mga pusit, no? 100 pesos na tumpok, 380 ang kilo. Ayan po ay mura na po yan sa 100 pesos tumpukan. Masarap po yan sa adobo. Nanay, shoutout po Nay at meron na naman kayong pusit ha. Sabi ko na nga ba eh. Masarap lang yan na yan ang luto. Lagyan lang harina. Tapos dubdub sa mantika. Masarap yan. Ayan po yung mga tumpukan no. Nagkaroon uli ng tumpok ng pusit si Nanay dito sa Malabon Fish Market. Hello po, good morning. Ayun. So yan po yung mga presyo no, tumpukan. Tamban na naman po ang ating mga nadatnan dito no. 50 pesos tumpok, tamban, galunggong, 100 pesos din po ang tumpok. 120 po sa mga tamban po natin ang per kilo. Bangus, 100 pesos tumpok. Mga isang tawili, 50 pesos din po ang tumpok. Ang kilo po ng mga yellowfin tuna natin ay 200 pesos na kilo.
tamban namin. Ayun, shout out sa tamban niya. So, bili na kayo, 50 pesos tumpok ng kanyang latag ng tamban. May bangos din po, 130 po ang tumpok. Ito po yan. Ayan o. Shoutout po. Ayan, shout out sa mga isda mo, idol. Yan, kay maganda yan. Mura na yan. Pangmasang presyo na mabibili sa bayan ng Malabon. Kahit malayo kayo, mapapamahal kayo sa Tacloban. Ay, ibig sabihin, taga ano kayo, Leyte. Samar-samar, no? Dito sa Marlan. So, ayan yung mga update natin, mga pusit lumot. 300 ang kilo. Pusit mo. 300 po ang per kilo. Ayan po yung presyo, no? Tapos mga tawilis natin, 50 pesos din po ang latag ng tumpok. So, ayan yung mga latagan dito sa Malabon na inyo pong mabibili. Isang piraso, 60-70 pesos. Yan yung mga kada piraso. At lipat na tayo dito sa kanila pang latag. Ito po yung mga tumpukan nila, mga tawilis pa rin po. So dagsa ang ating tawilis. 100 pesos Geng, tumpok. Ano? Yun, geng-geng. Geng, Shout out. Nakaraan niya, lagpasan mo lagi niya, hindi na lagi na. Sariwa na. Sariwa. So ayan po yung mga latag, no? Gulyasan, 100 pesos, 120. Ayan. Ay, geng. Pwede kayong pumili ng kanilang mga latagan ng isda kung anong size po ang inyong bibilhin. Ayan. Puro gulyasan po, no? Dumagsana ang ating mga gulyasan dito sa bayan ng Malabon at napakarami ninyo pong mabibili. So, yung mga tumpukan din po ng gulyasan, meron din po sa halagang 100 pesos. Ayan po yung 100 pesos tumpok. Yellowfin tuna, 170 per kilo. May 120 sa mga isdang gulyasan. Ayan po yung mga per kilo, no? 120 sa kanilang latag na mga isdang gulyasan. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ingat po lagi tayo sa ating mga pamimili. Dito ay 260. Shout out sa iyo, Toys. So, ito yung ating kilo na mga latag dito ng hipon. 260 po, no? Fresh hipon. At yung mga yellowfin tuna natin doon ay 200 pesos per kilo. So, yellowfin tuna natin ay 200 pesos per kilo. Akala ko ako yung may pagkakamali. Nung nire-review ko, parang wala yata akong sinabi sa vlog ko eh. 4 na minuto, ni-review ko. Wala mo ako sinabi 30 pesos tumpok ng yellowfin tuna. Grabe yun. 80 ba daw? Sabi ko nga eh, tumpok lang yung mga sapsap, pero hindi ko sinabi na tumpok yung yellowfin tuna at gulyasan. Sinabi ko bagsak presyo. So sana naintindihan mo yung mga paliwanag ni Boss Lando Explorer, no? So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Tatawid tayo dito sa kabila at nag-aalam tayo ng mga iba pang latag ng isdang bato. Good morning po. Ayan, 100 pesos po sariwang mga isdang chabeta. 100 pesos tumpok. Napakakintab, no? Hi, good morning. Good morning po, Nanay Noemi. Mag-update lang po ako ng mga latag po ninyo ng isda. Tilapia, Magkano po sa tilapia malalaki? 140, 140.
130. Sa salmon local. 200, 180. Ayun. Dito po. Ganon din, 180. 180 rin po yung mga kilo no, ng mga bangus dagupan natin. 200 po sa mga salmon na local. So ito yung presyo ni Nanay Noemi no, ng mga latag ng isda dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. God bless po. Ah, Nakali ka na. nangali ako ng gising. Baka nagsabado na eh. Yeah. Dito tayo kay Boss Aris. So, ito yung naman ng mga latag nila mga parrot fish. Ito po ay yung mga pinipili natin, no? Ito po yan. Ito po yung parrot fish. So, ang ganda ng laman ng parrot fish. Good morning, Boss Aris. Magkano yung presyo ng parrot? Ayan, 160. 160 ang per kilo. So, bubuli rin po ay 160 per kilo. So, medyo marami-rami siyang mga latag ng isda, no? Ito po yung isdang bubuli. Binduan. Meron din po mga isdang bitina, no? Ayan po yung timbangan. Napakita po natin. So, in-update natin yung mga latag ni Boss Arik, no? Sa parrot fish daw po, 160 ang kilo. So, busy si Boss Aris no, sa kanyang mga customer. So, mga isdang lapu-lapu. So, balikan na lang natin si Boss Aris dahil busy sa kanyang mga customer. So, dito tayo kay Kuya Warren. So, update natin yung mga presyo naman ng latag ni Kuya Warren. Ito yung mga isda niya, mga isdang lapu-lapu. Isdang binduan, ayan, mga sariwang binduan. Magkano ang presyo dyan? Kuya Warren? Yung 240 po sa mga 240 po sa magagandang mga binduan. Ganda ng binduan ni Kuya Warren, no? So makikita niyo siya rito sa pag-akyat po ng tulay. Dito siya nakapwesto, no? Kasi dalawa po yan. Ito po isang side. Sa kabilang side po, no? At ito po yan dito naman sa kabila. Dito po, baybayin niyo lang po at dito ay makakabili kayo ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, maraming salamat. So dito tayo at update pa natin yung mga latag nila na inyo po mapipili o mabibili. Dito sa bayan ng Malabon Fish Market, kaya natin ina-update yung mga presyuhan, dapat malaman. So ito yung mga latag naman po dito, no? Gulyasan. Shout out, good morning. Magkano ang kilo rito? 200. 200 sa gulyasan. 180. 180, no? Sa may, ano, napahita. Ha? Kahit 200. Ayun, 200 pesos po na mga per kilo, no? So, nagtanong na naman si Boy Tanong. So, shout out sa iyo, ha? Siyempre, kailangan malaman ng mga mamimili. Tinatanong nila kung magkano yung mga presyo at ina-update naman po natin. Natural na magtanong lang po tayo sa mga vendor po natin, no? Ng mga presyuhan dito sa mga latag sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kung hindi natin tatanungin ang mga presyo, paano po malalaman? So marami ang dumarayo dito sa Malabon. May iba po mga kababayan pa natin ang dumarayo at naghahanap ng mga murang presyo. Dito tayo, balik tayo kay Boss Ari. Binalikan natin. Oh. Ang lapu-lapu ay paubos na. Ayan. Masarap sa mga lutong sinigang. Boss Aris, magkano yung binduan mo ngayon? Binuan, 160 na to. Oo. 240. O, 240 na presyo ng binduan. Bitilya.
Ayun, 200 pesos po yung mga kilo, no? Ng mga latag po nila ng isdang bato rito sa Malabon Fish Market. Boss Arit, maraming salamat. Thank you. So, tuloy-tuloy pa ang ating update. Dito naman tayo sa mga latag ng mga gulay. So, latag ng mga gulay. So, yung mga balot-balot po dito ay meron mga 20 pesos, may 10 pesos, kaya po may 50 pesos. So, tanong natin yung presyo ng mga upo. Magkano po yung upo? Magkano yung upo? 30 pesos. Isang piraso? Ayun, isang piraso, 30 pesos po ng mga upo. Eh, sa mga ampalaya natin magaganda. 100 pesos na kilo, no, ng mga ampalaya. Salamat po. Good morning po. Enjoy po sa pagkain. Shout out po. Hindi nyo muna tinapos yung yung gulay. Nagutom pala. Bumili naman. May bumili. Kulang na lang siya ng ang pala. Sige pa, Nay. Enjoy po sa pagkain. So, dito tayo kay Gandara. Shout out Gandara. Good morning. Good morning. Shout out. Happy Sunday po. Happy Sunday. So magkano ngayon yung sigarilyas ngayon? 100 pesos na kilo. Sibuyas natin magkano per kilo na pala? 160 per kilo. So yun po yung kilo natin, no? 160 per kilo. So kung nagkaan kayo ng mga pangsaktuhan na gulay, meron po rin kayo mabibili rito sa halagang 10 pesos, 20 pesos, mga nakabalot na po, no? Na yung mabibili. Happy birthday sa kuya ko. Oh, happy birthday! Ayun, Gary Boy, Panganiban, happy birthday sa'yo. Nasaan ka na naman? Happy birthday, ha? Shout out sa'yo, happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Sige po, salamat po, Nay. Magkano po ang kilo? 80 po ang kilo. So, 80 pesos po per kilo ng mga isang tawilis. Napakaganda po. Oh. Sariwang-sariwa. Ganda nga yung mga paningahan. Kapag paningahan kasi sa mga lambat na ganyan, may kaliskis pa. Yung iba kasi kapag nagbebenta ng upad na yung tawilis, ibig sabihin, pagpag yan sa laot. Pero pag buo yung kaliskis, paningahan yan. Eh, sinanay, pagbuo. Kumakain ng mais eh. So, magkano yung repolyo? Sa repolyo mo, mustado. 100 pesos na kilo. So, ito yung mga 10 pesos. Bukod lang sa kangkong. Magkano yung kangkong? Sa kangkong. 20. Ayun po yung... So, ayun po yung mga latag po dito ng gulay na mabibili sa Malabon Fish Market, no? Sa karot nga pala, magkano na? Sa carrots, 160. 160 na per kilo, no? Medyo hindi na bababa ang presyo. Sino? So, happy birthday, Kuya Nunoy. Shoutout sa'yo. Good morning. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. So, libre greetings natin, ha? Kung sino may birthday dito. I-shoutout natin. Happy birthday din po. Pangalan po? Luningning. Si Ate Ning. So, shoutout po kay Ate Ning. Shoutout po. Mabuhay din po kayo hanggat gusto nyo. Happy birthday. So, shoutout sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga
silent viewers po natin na sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So, marami sa ating mga kababayan ang mga namimili at nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyo, no? So, shout out sa inyong lahat, sa mga kababayan po natin na dumarayo, shout out po. So, hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.